Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padawan. Nakita ulit tayo sa ating pinaka-latest sa panahon dito po sa ating bansang Pilipinas. Ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, ika-27 hanggang 29 ng buwan ng Disyembre 2021. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Again, belated Merry Christmas sa inyo lahat. Although Christmas pa rin na yun, Christmas week. Papalapit na po tayo sa New Year's Eve, lalo na pagpasok sa bagong taon. At good news, wala pa rin tayong, halos wala na pong mag-perform na LPA. So, ang pong huling bagyo po na namuo, itong si Odette. So, makakapaghinga na tayo hanggang January 3. Ang weather conditions lang po na makakanasan natin ay ito, ang amihan. So itong malakas na malabig na amihan mula sa malakas na high pressure area sa may Wuhan, China, na patungo na yun sa may Shanghai, ay magbibigay ng mahangin na panahon sa malaking bahagi po ng Luzon at ibang portions po ng Kabisayaan, kung saan ay mga mananipis na ulap na mga padaan-daan pong mga showers, drizzles. Paminsan may mga thunderstorms, but overall ay medyo malamig bahagya ang ating panahon. Bababa po ng 22, 23 pag morning at pag taghali hanggang 28 lang po, 29 o 27 ang pinakamataas sa ating temperatura since nasa tropics tayo, unless if you live sa may area po ng Batanes at Taiwan, mas mababa po dyan ang temperatura kasi nasa boundary na po sila ng subtropics, okay? Lalo na po dito sa may China, umabot po ng 0 to 10 degrees. Dito sa may northern part ng China, negative na po yan. So, hindi tayo makakasurvive niya sa sobrang lamig. Okay? So, yan ang short-term temperature ranges po sa Pilipinas. Hindi po tayo bumababa sa 19 sa central at southern portions ng Pilipinas because of the tropical weather conditions. We have the warm easterlies. So, warm area po dito sa may Pilipinas compared sa subtropics. Pero pagdating ng December hanggang February, nakaka-experience po tayo ng December feel o yung Christmas temperature na dala ng amihan. Kaya medyo it's the time of the year na medyo okay po ang panahon. Okay? Hindi masyadong mainit. Although, the other day, nung Pasko, kahapon ay sobrang init talaga. Pero kanina, bigyan umulan naman po dito sa Bicol. So, yan po ang pagbabalik ng shear line. Yan po yung mahabang cloudiness na pinakadulong buntot po yan ng frontal system o cold front. Shear line po ang meteorological term. Umabot po sa may Kabikulan at Eastern Visayas, kaya medyo mas maulan po dito sa bahagi natin. Subalit bukas, ito pong shear line ay magmamigrate po dito sa may Eastern Visayas at portions ng Central Visayas. Then next couple of days dito naman po sa may Northern Caraga. So may yung mga typhoon-stricken areas ng Caraga ay mag-ingat lang po sa mga possible na mga ulan dulot po nitong shear line. Okay? At mag-ingat po sa mga possible na pagbabaha dahil po sa malalakas na thunderstorm sa posibleng generate po nitong shear line. Okay? Meron rin isa ditong diffuse shear line sa may Palau hanggang sa Micronesia. Wala naman po yung epekto sa atin. Okay, so far, ang alon po dito sa seaboards ng Luzon and the Eastern Visayas hanggang northeastern Mindanao, Carga region ay aabot po ng 3 to 4 hanggang 5 meters ang taas ng alon dahil po sa amihan. So, magiging mapangarib po sa mga maliliit na sasakyang pangdagat. So, bawal mo nang pumalaot, yung mga small fishermen, hambang nandyan po ang amihan na posibleng tumagal hanggang New Year's Day. Dahil po, dalawang sunod-sunod na high pressure po dyan ang magbibigay po ng malamig na panahon dito sa ating bansa. Okay? Bago magkaroon ng another break, mga sometime January 3 to 4 or onwards, ang mga pagkakaroon ng monsoon break. So, ito, feel natin itong malamig na panahon hanggang January 3. Dahil sa bagong surge ng amihan. Although mas malakas yung last, okay, na hangin,
ito hindi pa masyado malamig. Baka pagdating ng Enero, Pebrero, may mga inaasahan pa rin tayong malamig na panahon. Kita po natin, yan medyo bluish na yan. Mga ulan po yan na nagbibigay ng showers at rain dito sa. So ito po ay yung blue na ito hanggang light yellow. Ito po yung mga rain clouds na nagbibigay po ng mga ulan sa bahagi po ng Albay, Sorsogon, Camarines Sur. So although maninipis lang po ang ulan, mag-ingat lamang po. Okay? Dito po yung mga thunderstorms rin po sa may Palawan, tulad po ng yung mahinang hanging amihan. At ganyan din po dito sa may Zamboanga Peninsula. Okay, kaninang umaga meron dito mga thunderstorms sa may Eastern Mindanao, but medyo pawala na po yung mga ulap. May panibagong pagkakaroon ng maulan naman po sa may Eastern Visayas at Northeastern Mindanao sa susunod na 2 araw. Okay? At ito naman po yung rainfall accumulation sunod na 3 araw mula sa ECMWF, windy.com hanggang sa Miyerkules. Nasaan pa yung mga showers, drizzles sa may sinangan bahagi po ng Cagayan Valley, Northern Quezon, Bicol Region. Mas malakas po sa may coastal areas compared sa central areas po ng Bicol. Kasama po diyang Naga, kaya medyo manipis lamang po ulan natin. At dito rin po sa may Eastern Visayas, portions ng Western at Central Visayas, Northern at Northeastern Mindanao, kasama po ang Eastern area po ng Davao Region, which is Davao Oriental. And also dito po sa may Davao de Oro, sa may formerly Compostela Valley po yan. At dito rin po sa may Carga Region, sa areas na dinaanan ng Bagyong Odette. So magiging maulan po dyan sa susunod na 3 araw, dulot po ng shear line na bababa from Bicol Region, pupunta po siya sa may Eastern Visayas at Northeastern Mindanao or sa may Northern Carga area. So please take all necessary precautions. Okay? So iyan po ang rain forecast for the next 3 days. Ito naman po yung wind at pressure forecast from the European model called sa windy.com hanggang Miyerkules. Yan po yung hanging amihan na posibleng umawat po hanggang 78, 79 kph ang bugso. Okay. That will be for the next 24 hours. At ang European model po yan, ang American model po, medyo mahina naman po ang hangin. Mga 30 to 50 kph o 25 to 50 kph lamang. So, itong panahon ng amihan ay patuloy hanggang Miyerkules. Bababa lang ng bahagya sa may Kabisayaan at Northeastern Mindanao. So, yan po ang hangin. 30 to 50 kph. Pwedeng umawat po ng 70 kph ang ibang bugso na dala ng amihan. At so far, pagdating po sa ulan, ito po yung forecast ng ulan mula sa European model. So, yan po nakatutok sa atin sa Bicol, may eastern section sa Bicol. Pagdating ng bukas, Tuesday, December 28, pababa na po sa may Visayas at Northeastern Mindanao. At sa Miyerkules, nandyan lang po siya stationary. So, magbibigay po ng mga ulan dyan, mga thunderstorms. So, mag-iingat lang po kayong lahat dyan. Dito po sa may Luzon, lalo sa Bicol, may magkakaroon po ng konting improvement ng panahon. Although cloudy pa rin, pasilip-silip ang araw. May mga light showers lang po na pwedeng dumaan hapon o gabi. But overall ay medyo mabuti po bagya ang ating panahon. Medyo mahangin lang. Okay? So, iyan po ang ating forecast for the next 3 days. Okay? At ito pa rin yung alon sa dagat. So, pwedeng umabot po ng 2 to 5 meters ang taas. Hanggang all the way po yan sa may Eastern Mindanao, yung coastal area. So, mga panganib po sa mga malilit na sasakyang pangdagat at mga mangingisda. So, yan po ang ating latest ng araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa susunod na 2 araw. At babalik ulit tayo sa dakating na Miyerkules upang bigay sa inyo ang latest sa ating panahon. Muna sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser, #TyphoonWiser. Happy holidays ulit sa inyo lahat.
At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.